I just want to appreciate the shoes pala. Grabe, it's holding up so good. Maganda kasi siya kasi may torsional shank plate. Ito, plastic siya. So, yung pa ako, instance nangangalay pag sobrang layo na ng cardio. So, sobrang matagal na yung cardio na sumasakit na yung ditong part ng pa ako. Yung arch. Sumasakit siya pag walang support yung sapatos. Pero ito may support. Ito po. Ayan. Kita-kita naman sa ilalim yung plastic. Ayan, matigas siya. So, hindi siya nabibend. Which is good. Sobrang stable siya pag squats. Pang CrossFit ata itong Adidas na to. Crazy Train Boost yung pangalan. So, I just want to commend these shoes. If naghahanap din kayo ng trainers all around. Nung first part ng nung bago yung shoes ko, nahirapan ako kasi masyado siya matigas. Mahirap siya pang running. Pero nung na-break in ko na, yun, smooth na siya. Ito may bend, pero yung gitna, wala. So, yan. Ginawa ko na. Crazy Train. Yan. So, ito yung plastic. Hindi na bend yung gitna. Pero itong front part, dito yung laro. So, sa running usually ito maganda. Sa basketball din, kasi ito lang yung maganda may laro. Pero ito dapat yung gitna sa basketball. Dapat hindi naglalaro ito kasi masakit yung midfoot nyo, yung arch. Ito ba yung arch? Medyo mataas kasi yung arch ko eh. Yan. Sorry, may ako ito ipa. Yan. So, kung target nyo rin talaga mag long cardio, which is sa akin naka-incline pa, tapos 45 minutes, masakit talaga yung paa mo, lalo na kung yung lagi ako nagko-commute, pinakita ko sa mga past videos ko, yung mga MRT natin, LRT. So after nung cardio mo, so magko-commute ka pa, sasakit talaga yung paa mo. Nai-feel ko yung arch, yung pain sa arch ko, sa arch ng aking paa, kapag naka-Chuck Taylor. Kasi yung Chuck Taylor, wala siyang masyadong structure eh. Wala siyang ganito. So pwede mo siyang iikot-ikot na gano'n. So wala siyang lahat, all the way may laro siya. Wala siyang support. So maganda siya for squatting or day-to-day. All around talaga kasi malambot, ganyan, may laro. Pero sa akin nahirapan ako kasi mataas yung arch ko. Maganda yung mataas yung arch ko, tapos wide feet pa ako. Kahit nagda-drive, sumasakit yung ano ko, yung paa ko pag di matigas yung sapatos, pag walang ganito. So pag naka-Chuck Taylor ako, tapos nagda-drive ako, pinipindot ko lang yung gas ng daliri ko. Sumasakit na yung ditong part ng paa ko. So, which is sad. Kaya maganda pag may training shoes kayo, may may torsional shank, tawag ito. Torsional shank or arch support. Para hindi nag-bend yung midfoot nyo. Front, yung mga fingers na yung gumagalaw, hindi gumagalaw. So mga shoe addict, alam niya yan, sa mga nagbabasketball. So yun, shoutout to my brother, gifting me with Crazy Train. Tapos, ano pa ba? Yun lang. Appreciate ko itong shank support. Tapos yun, pang wide fit pala siya. Sobrang wide look. Sobrang, tapos ayun. Kaya pag wide sole, usually stable. Tapos flat lang. Flat. Very flat. So, for squatting, deadlift. Tapos yung boost niya, di ba malambot yung boost? Naka-encased siya. So, hindi siya mag-expand. Sa sa hips lang. So kung medyo nalalambutan kayo dito, ako sa akin okay na to. At least to may naka-encased. So para hindi siya lumulubog ng todo. Kasi boost is malambot. Pero ito, na-encase siya sa isang plastic. So hindi siya mag-expand. Hindi siya masyado malambot. Medyo siya. Nasa firm side. Ito namang heels rin. Kahit paano meron isang encased. Pero ito sa akin okay na siya. Yung ganitong lambot. Perfect for squatting, deadlift. Pero kung hindi kayo satisfied, kung gusto niyo talaga matigas, paan na lang kayo kapag nag-deadlift or squat. Pero akin, pwede na to. Ako na siya na sale. Riverbanks. Yung outlet doon. Add ko lang pala, yan, sobrang breathable niyan. Kitang-kita ko. Ayun o.
Ayan, so hindi naginit yung paa mo habang nagka-cardio. Though mas gusto ko syempre pag running shoes, bili talaga ng running shoes. Kanya Nike, Pegasus, mga ganyan, Zoomfly. Syempre maganda talaga na perfect for running. Pero kung all around talaga, since sa akin, nag-workout ako sa diretso cardio, ayoko naman magpalit ng shoes no. So all around na. So ito, pag na-break in to, ayan, pag alambot na yung front, ay wala ka ng problema. Ayan, tapos yan, breathable. Yun lang yung mga advantage niya. Ang disadvantage lang nito, yung pag breathable masyado, wala siyang foam sa gitna, sa tongue. Anong nangyayari? Pag hinila mo yung tali, itong mga tali, ipapasok sa ano, sa paa mo. So makaramdaman mo yung tali, mismo yung manipis na tali. Higpit na gano'n, parang malilingin na. Kasi wala siyang foam. Hindi nyo nagagawa ng foam para pag hinila mo, mahigpit siya, pero hindi siya nakafocus as a string. If you get what I mean. Ito, maramdaman mo talaga na pag sinobrahan mo yung hila, yung higpit, maramdaman mo ito nakaganon sa ano mo, nakadiin sa paa mo. Nakadiin talaga sa paa mo. So, kung may foam, hindi mo maramdaman parang kalat yung higpit. So, yun lang. Pero sa akin, sana yan lang. Hindi mo masyado higpitan. That's it for the shoes. Let's go with the back.